Tila ba na sayang lang ang mga pagkakataon ng ating Gilas Pilipinas matapos ang hindi magandang karera ng ating national team sa FIBA World Cup. Una, ayang ma-sweep tayo sa Group A. Tapos kahapon, tinalo tayo ng South Sudan sa Classification Games sa score na 87 to 68. Well, tulad ng dati, ay pinangunahan pa rin ni Jordan Clarkson ang laban. 24 points. 20 points, 12 rebounds naman mula kay Dwight Ramos habang double-double din ay itong si AG Edo, 12 points, 14 rebounds. Habang si Kai Soto, 8 points, 5 rebounds. Pero ang naging highlight sa laban kahapon ay ito ngang si Renz Abando na binutata ng ilang beses ang NBA Summer League MVP. Isa sa nagpapahirap sa Gilas, Pilipinas ay ang outside shooting ng South Sudan. Dito na nagtatapos ang karera ng Gilas, Pilipinas dahil tinapos na nga ng South Sudan ang chance ng Gilas Pilipinas na makapasok sana sa Paris Olympics. Sunod nilang makaharap ang China. Kahit manalo man ang Gilas Pilipinas kontra sa China, ay wala na talagang pag-asa. Bukod pa dito, ay natalo rin ng Japan ang Venezuela habang tinalo rin ng China ang bansang Angola. At ang masakla pa dito ay ang Pilipinas ang first host country na walang naitalang panalo sa FIBA World Cup since 1982. Grabe yung kahiyan na inabot ng Pilipinas sa big event na ito. Nakakaiya sa part ni Jordan Clarkson dahil kung tutuusin, pwede niya sanang piliin na maglaro sa Team USA pero mas pinili nitong maglaro sa Pilipinas upang itaas ang bandera ng Pilipinas. Well, ano-ano nga ba ang mga dahilan kung bakit natalo ang gilas Pilipinas sa mga laban? Una ay ang sakit sa ulo ng mga turnovers, lalo na si Jordan Clarkson na madalas makakuha ng 5 turnovers pataas Pangalawa ay ang kakulangan sa outside shooting. Dati na itong pinanawagan ng mga fans na pumili ng mga shooter, ng mga players. Tulad noong ginawa nila sa SEA Games na kinuha nila si Arvin Tolentino at Marcio Lassiter. Pangatlo ay ang kakulangan sa play. Mapapansin natin sa laban ng Gilas Pilipinas na bibihira lang tayo makakita ng pick and roll. Ang panghuli, communication. Dati na itong sinabi ni Coach Raico Toroman na nakukulangan siya sa communication ng mga local players dito sa NBA player. Hindi umano tulad noon kay Justin Brownlee na nakuha na ang chemistry ng team. Sa laban kasi na ito, si Jordan Clarkson ang nagdadala ng bola. Ang resulta, hindi nag-step up si na CJ Perez at Scotty Thompson. Sorry to say ah, ang daming pilit na tira ni Jordan Clarkson. Yes, nag-average si Clarkson ng 20 plus points per game. Pero kung pagbabas ng kanyang mga attempts ay ang daming sablay. Hindi ako sure kung si JC pa rin ba ang maging naturalized player ng Gilas Pilipinas in the future. Samantala sa interview nga dito kay Coach Tim Cohn nang tinanong nga siya if ever na mag-step down si Coach Chot yes ay kung nakahanda ba itong papalit sa kanya ayon kay Coach Tim na aalis din daw siya if ever na natanggalin si Coach Chot yes. Sinabi nga nito na si Coach Chot yes pa rin ang best coach na humawak sa ating national team. Dagdag pa nito na hindi naman daw nakakapagtaka na sobrang nahihirapan ng Gilas Pilipinas dahil malakas din daw ang nakalaban ng ating national team. Sa madaling salita ay hindi interesado si Coach Tim Con na hawakan ang Gilas Pilipinas. Well, respetuhin pa rin natin ang desisyon ni Coach Tim Con dahil kung tutuusin sa achievement ni Coach Tim sa PBA at sa naging part nga siya sa NBA Summer League, ay siya talaga ang nababagay na humawak sa Gilas, Pilipinas. Kung pagbabasian kasi natin ang achievement ni Coach Reyes at ni Coach Tim Con, si Coach Tim kasi 25-time PBA Champion, 2-time Grand Slam, 4-time Coach of the Year, 9-time PBA All-Star Head Coach, habang si Coach Reyes naman, 6-time PBA Champion, 6-time Coach of the Year, 7-time All-Star Head Coach. So malayong malayo pa talaga si Coach Chot Reyes kumpara dito kay Coach Tim Con. Sa interview naman kay Coach Chot Reyes, na tanging SBP decision na lang ang kanyang hihintayin kung paalisin ba siya dito sa Gilas Pilipinas or hindi pa. Sa madaling salita mga idol, ay walang planong mag-resign etong si Coach Chot Reyes sa Gilas Pilipinas. Kung panggaling siya ng SBP, aalis siya. Pero kung hindi, ay mananatili pa rin siya. Mukhang malakas yata talaga ang kapit, ano? Inamin din niya, na humingi din siya ng tawad kay Manny V. Pangilinan. Lumabas po yung deconditioning niya dito sa Liga, sa World Cup pa. Di ba? Pero sabi ko nga po, bago magkaroon ng problema with the players, with some other individuals, sa national team natin, dapat nasusolusyonan na yan. And with your personality, alam ko matigas ka din eh. Alam ko may pride ka rin sa sarili mo eh. Di ba? Yan yung isa sa mga nagiging problema. Di ba? At isa pa coach Chot dito, dribble and drive mo hindi na ho ang kopyan sa present day basketball. Yung dribble and drive natin, naging effective po yan from way way back, from almost 10 years ago, kasi meron kang Jason Castro at Jimmy Alapag sa team mo. Ngayon wala ka eh, wala ka ng point guard, ipinilit mo pa yung dribble and drive mo. Ang dalas pa natin mag-small ball doon sa mga laro. Ang lalaki ng kalaban natin against Italy kagabi, nag-small ball ka. Ang kanta ng laro ni Junmar, nilabas mo. Dapat yung sistema mo, Coach Chot, ibinagay mo doon sa mga available players na nasa lineup mo. At bukod doon, yung mga players na kinuha mo sana, yung mga players na karapat dapat maglaro para sa gilas. Babalik tayo sa sinabi ko, a few weeks back, best of the best sana ang dinala mo doon. Kaso 3-point shooter, point guard, defender, wala tayo. Ito naman po masasabi ko sa ating uh, gilas program. Sana po maghanda na tayo ng totoong programa. Gumawa na po tayo ng team na gilas lang. Huwag na po tayong umasa sa PBA. Dahil yung PBA po, hindi yan mag-a-adjust ang schedule kasi meron din po silang negosyong pinoproteksyonan. Bumuo tayo ng team gaya ng ginawa natin sa gilas ni uh, Draco Toroman at sa gilas ni Tab Baldwin. Meron na tayong mga sariling players. Mas mabigat po ang hamon ngayon dyan. Kasi yung mga mahuhusay na players po natin sa amateur at sa collegiate, kinukuha na agad ng ibang mga liga. Pero kung nabayaran nyo si Jordan Clarkson ng isang milyong dolyar at ito si Kai Soto ng $300,000, ba't hindi nyo na lang ini spread out yan? para hindi nyo nahayaang na-poach yung mga players ho natin ng mga liga na yan abroad na katulad po ng Japan, nakikinabang sa, sa transfer of technology na ibinigay ng mga players natin doon. Dapat gumawa na lang tayo ng sarili nating gilas. Yun pong San Miguel Group at saka yung MVP Group, kaya naman po nilang tapatan. Yun po kanilang pinagsanib na puwersa ng kayamanan, kaya nilang tapatan kahit Amerika pa ang kumukuha sa players natin. Di ba? At dapat po sa SBP, kayo huwag ang nabubunto na ng galit ngayon. Dahil doon sa nangyari sa team natin. Nakakaawa po kayo kasi kayo na naglalabas ng pera. Kayo ang hindi natutulog para sa preparasyon ng hosting. Kaso kayo po na nasisisi. All because, di ba, hinayaan niyo po yung kapritsyo ng isang tao. Dapat po, no, baguhin na natin yung gilas, Coach Chot Reyes. Sabi nga ho nila noong 1980s, tama na, sobra na, save the dignity of your family, save, di ba? Whatever pride you have there for yourself, ikaw na mismo ang bumitaw. Tapos na